Asan Chicken Leon? Barbecue night with Boy Abunda. Chicken. Ayun o. Yun naman pala eh. Maliwanag eh. Kimchi. Namiss ko si Tita G ah. Madali, mahilig magdala-dala lagi. We're ready. Where are you guys? Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Jazz here again, back with another video. For today's vlog, i-share ko lang sa inyo yung family bonding namin. Originally, yung plan is mag-swimming sa Batangas, pero dahil sa mga COVID restrictions at mahigpit pa rin, so pinili na lang namin mag-Samgyup sa bahay while swimming. And ayan, tamang food trip with UTI package. So inaantay na lang namin yung other relatives and family from Bulacan. So all good and all safe naman po lahat, walang nararamdamang symptoms. So samahan nyo kami guys. So Samgyup sa bahay muna ang trip namin. Ano ba to? Luto na pag medyo sunog na. For everyone. Dapat hindi yan yung gamit mo eh. Dapat ano. Bacon, parang bacon. Masarap liempo, no? Parang liempo na lang. Kaya nga, Bakit nakasakapoy mo? wag nga yan eh. A few moments later. Chopstick 101. Teka lang, chopstick din ako. Ay, picture pala. Oh, picture prints. Need to go for greatness. Kaya ako, I go for the mouthwash. Teka lang yung mama natatanda na kay Junah. Tawa yan, tawa eh. Ganun. Pag kinakabitan ng stress, dito, nagano. Madaya to siguro eh. Dami kang self-relations yan eh. Dito na. Eh, yung sa'yo ganyan, alam mo yung meron no? Laruan ni Prince yan. Ba't di mo ginagamit yun? Nakakaliit daw yun ng waste eh. Waste? Waste. Last time yan dahil dyan, parang hindi na ako. Ang dami mo ang time mag ano. Ano gawa, Leon? Eat apple. Wow, very good ng eat apple. Hello. Gagawa kami ng healthy drink. Wala ka ng bilbil ko. Wala, hindi ako nagkakanin. Isang linggo tayong tatlo, dali. Oh. Paliitan bilbil challenge. Natin. Kailangan maliit ng mga bintay natin. Pwede ka na mag-maternity shoot. Te, mako. Te. Konti lang. O yung ano ng tawag dito? Ng hiwa ng fruit.
hindi naman kakasosyal. Ay, social pala. Kailangan. Hindi naman nakakasosyal. Ito nagiging juice na siya. Fruit drink sa umaga. Yan yung business ng amo ni ano. Sa ano, lagayan. Murag tahor. Lagayan. Di ba mayroong lagayan na ano, Jai? Yung binibinta sa Shopee. Doon. Ang lasa. Mapiyat na. Doon kaila ay rin. Akin na to? Wow! Ako, nakinuha kong kanina. Sarap yan. May iting lang. Pinainom na, di ba may ano siya? May inambak. Diba? Sarap. Yung lalagyan ng matika to, right? Ayun ka, inom. Wala. Yung ako na yung ano? Sarap. Sarap. Yummy. Yung ganyan kalaki yung bro. Lagay mo lang doon. Truck, excavator. Ano yung kanta ni Blippi? Sing ikaw? Kailangan ka mo. Pagpag. My gatas. Ipagpag mo na. Sama naman. Ipagpag mo na. Ay, naku. Ay, sus naman. Yung sandal na kayo. Sasabihin niya din naman, nagbading ako. Ano yan? Ay, gano'n. Tapos, Si John? Hindi mo pinapanood si John. Oh my God. Balikan mo sa balita. Char. Tuwang-tuwa talaga ako dyan kay John. lagi ko siya sa Facebook nakikita, yung mga Ang galing kasi ng mga ano niya, pick-up lines. Malia Neonora Teresa. si Bobby yung nakatilat yan? Yun din. Punta, si Bobby na to. Saan na mesa? Eat ka na, eat. Eat na na yun. Ayaw mo na? Yung pagkain na ano. Yan, bibili yan. Nalo. Naman eh. May aquarium pala dito, kita lang. Goldfish. Oh, yan ah. Inge. Inge. Ayun na yung masarap. Yung ngiti nito, ano eh. Parang sasakal naman. Hello. Ganda nga ganun eh. Natatawa eh. Hindi ba mag-swimming pool siya dito? Mag-lens ka na. Minsan nga eh, nadulas siya. Pag nakahiga. Buti nakita mo.
Alam mo kay Ilis gawin yung swimming sila? Hindi. Binyag mo ano kay ay kasal na kay Jake. Yung nanay, si ate, picture. Yung anak na nalulunod na pala. Buti nga lang may nasanggi ng kapitbahay namin. Gumaganon siya, may batang gumaganon-ganon. Si Ilis na pala yun. Nagpatalon siya dun sa adult na nanay, paduding. Pa-picture. Pinuntahan. Si ate. Si Nico. Ay, nanay. Ate ko. Nagigil ako yung nalaman ko. Sige na, tita. Yeah, check down. Ate Chen. Yeah, mommy. Yeah. Mami daw, si Manok, mami. Ano sabi na ba daw? Ow, ow, ow. Ow, ow, ay, wow! Lalamig na, nilalamig na doon. Malamig na. Saya ka pa ba? Ayan. Oo, aga. A few moments later. Dasal-dasal lang. Abang na gusto ko. Sayo ka sa uban mo. Sa'yo, magpaanak yun. Video to. Yes, so nakag-bake na sila ng cake. Hate baking. I hate it. Gawa na ng pinilaw. So, na-murder na po nila yung cake. Na-murder na rin po itong medyo konti na. Ang galing nung magiwa. Hindi naman po nasunog, konti lang. Kung ako naghiwa niya. Ayan na yun. Char. Hoy, may dippings yan. May ano yan. After 2 hours. Donut cake. Do not eat this cake. Sprinkle. Nasa ref. Ay, pala yun. Yung nakita kong sprinkle. Usa nga lang natin. Meron sprinkle. Uy, nasayad na. Nasayad. Donut. Para masarap. Patagalo ka ng ano yung nagapaw. Hindi. Sprinkles. Ganyan siya kung kain natin. Marshmallow. Dito, kalat na siya. Dapat sabi ko yan, Brad, relax ka dyan, Brad, ah. Sarap ba? Napagod siya eh. Sabi, hirit yung kanta kanina. Medyo na kayo. Kanta na niya, napagod. Tapos, ano pa ang mga qualities mo? Sabi ni Vincent Cola, bagsak.
Ganito lang ako. Maganda lang daw siya. Wag ganun siya. Wag magpakilala. Wag magpakilala rin. Di makabasag pinggan na. Pero pag kita gilong, wag yan. Ganyan na, no? Ano na? Tagay.